The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tanong oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon din sa iyo, partner. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 62 sa GMA For the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin tayo ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora mismo update. Nakarang buwan lamang ay dumulog sa ating tanggapan ng isang mister na ang inaing ay matulungan mapawi ang kanyang misis na isang domestic helper sa Qatar dahil sa sitwasyon ng kanyang misis na nagpalipat-lipat ng employer at nakaranas pang pang-aabuso. Ora mismo tayong umaksyon katuwang ang tanggapan ng OWA. Ang buong pangyayari, panoorin sa kwento ni Felix Opiniano. Kasi kahit magpaliwanag ka, doon, punto lang talaga nila. Hirap. Dala ang pangarap na mapagtapos sa kolehiyo ang anak. Napilitan si Angelita Orozco na magtrabaho sa Qatar bilang isang domestic helper. Ngunit ang pinapangarap na magandang buhay sana ay muntikan ng kumitil sa kanyang buhay. Noong ika-24 ng Pebrero ngayong taon, lakas loob na humingi ng tulong si Junel Matamorosa sa ating programa. Sabi niya, hindi niya daw kaya kasi yung sobra ng trabaho. Oo. Bigay na daw yung katawan niya. Ito na sir yung mas malala, yung ngayon na pang-apat. Kasi sir, may time to na yung anak nung amo niya, tinutukan pa siya ng kutsilyo. 2 bisis po yun. Pag nagagalit daw yung bata na yun, ang sasabihin, papatayin na niya kita. Gustong-gusto ko kasi makauwi na rin na inaanap na siya nung anak ko, yung bunso, na may sakit daw si mama niya. Baka daw doon na mamatay. At sa araw ding yon, parang nabunutan ng tinik si Junel nang malaman niyang makakauwi na ang kanyang asawa. May magandang balita po ako. No? Darating na po siya ng Pilipinas next week po, February 27, 2025 po, 10 a.m. po ng umaga po. Maraming salamat po, madam. Tapos dito po sa programa na Tabang Ora mismo. Kung hindi po sa inyo, siguro nahirapan po ako kung saan ako pupunta. Di ko po malaman kung anong gagawin ko. Mabuti po, tinulungan niyo po ako. Ilang araw bago dumating si Angelita sa Legazpi, personal naming pinuntahan si Junel sa kanyang pwesto sa puro at makikita sa mga mata ni Junel ang tuwa at ginhawa matapos nitong humingi ng tulong sa ating tanggapan. Habang nagtatrabaho sa ibang bansa si Ma'am Angelita, si Sir Junel naman ay busy rin na maghanap buhay dito sa puro. Isa sa kanyang mga binibenta itong mga alimango. Sa araw ding iyon, amin ding nakausap ang ina ni Junel na si Nanay Leticia. Ay, para dabaong ko. Kasi pag tinaram ko talaga,
nagasunod siya. Bako lamang ang suuniong kunya na nga magsurusimbag sa kuya kung ano dahil. Nabanggit din ni Nanay Leticia na nagkaroon siya ng kidney failure nung panahon ng pandemic. Kan pag pandemic na naingaluan ako, inatakin ako kay iniong kunyang ko kidney, pero alin na talaga yung pigamati ko. Kung day ako nag-ilang, amo ko siya pahalion. Kaso, ang ano niya sa kuya, matabangan ta ka ngaya ma. At nang dumating na ang hinihintay na araw ng pagbabalik ng asawa ni Junel, maagang umalis ang aming team para samahan siya sa pagsundo kay Angelita. Ayaw ko ngayang paalisin kasi katulad niya, magtitinda ako, walang mag-aalaga kay mama. Yung mga iba kasing kapatid, may kanya-kanya man na pamilya. Mahigit 4 na oras din naghintay si Junel. Ngunit, nang makita na niya ang kanyang asawa, napalitan ng saya ang lungkot at pangungulila na 4 na buwan na niyang dinadala. Ayun, dyan na siya. Kumawa din, masaya yung mukha niya. Agad na pinuntahan naman ni Junel ang kanyang asawa at hinintay itong makababa ng bus. Pero dahil sa trauma at pagod na naranasan ni Angelita, hindi na niya nagawang ngumiti. Pero ramdam namin ang kaginhawaan nang makita na niya si Junel. At pagdating namin sa kanilang bahay, nakaabang na ang kanyang nasasabik na bunsong anak. At makalipas lang ang ilang minuto, dito na ikunento sa amin ni Angelita ang kanyang mapait na pinagdaanan. Sobrang hirap. Kaya ayoko rin mawala ng magulang ko. Bata pa lang ako, 5 years old pa lang wala. Pagdating ng 18 ko, papa ko na. Tapos dito na ako, parang binigay ni Lloyd na mag-asawa na ako. Ibigay na ako sa pamilya nila. Sabi ko sa kanya, huwag kami mag-asawa. I-ano muna yung pangarap mo. Lagi ko sinasabi sa kanya, tapusin mo pag-aaral mo. Kaya naiintindihan ko yung lahat ng mga OFW. Naiintindihan ko yung mga nararatan nila. Sabi ko, ay ganito pala, bayanin pala talaga. Nilunod man sa Angelita ng mga kamay ng kanyang mapanupil na amo, ang mahalaga ay nakauwi na siya ng Pilipinas para muling makasama ang kanyang pamilya. At dito sa lugar na ito na minsan nang iniwan ni Angelita, muli siyang babalik ng mas malakas para maglayag, dala ang pag-asa na muling makabangon muli. Ayon partner, masaya muling nabuo ang pamilya sa pag-uwi ni Angelita dito sa Bicol region, dito sa Pilipinas. Tama partner, at nakakaantig ng puso dahil sa pamamagitan ng ating program ay nakakatulong tayo sa ating mga kababayan na makauwi ng Pilipinas. Ayan, hindi man naging maswerte ang buhay doon sa ibang bansa, ang pinaka-importante partner, may pamilya siyang binalikan dito sa ating bansang Pilipinas. Correct. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mag-live-in partner, naghiwalay dahil ang lalaki nalulong umano sa online games. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners.
Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang. Ora mismo, eto mga kaaksyon, mag-live-in partners sa Bulacan, nagkahiwalay umano dahil sa pagkalulong ng lalaki sa online games. Ito ang inaing ng idinulog ngayon ni Crisanta Carla Bongon. Reklamo nito, 1 buwan na raw sila noong nilayasan sila ng kanyang partner at iniwan ang kanilang 4 na anak. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Carla. Magandang hapon po sa inyo, Carla. Hello? Okay, ang pag-uusapan natin ngayon, partner, ay yung reklamo ng babae sa kanyang kinakasama or asawa ba, partner? Kanyang mister. Mister. Oh, dahil sa online games. Ikaw, partner. Hindi ako. Nakita kita one time, naglalaro ka ng online games. Sinubukan ko lang, partner, na... So, kumusta naman ang iyong pagsubok sa online games? Okay. Nanalo ka naman ba? Sa una lang pala, partner, talagang ang sugal ay sugal. Sa una lang ay mananalo ka, pero sa uli talagang... So, masasabi mo, partner, na hindi dapat pinagtutuunan ng pansin at oras yung online games? Yes, partner, tama yan. Kasi minsan yung iba talagang nalululong dyan sa online games. Minsan ay naibebenta na kung anong magamit sa bahay para yung iba naman games. Partner, may kakilala ko nangungutang na. Meron bang laman yung Gcash mo? Pa-forward naman ng ganito-ganito. Tapos makikita mo, partner, ay naglalaro ng online games. May kilala rin ako niyan, partner. So sa mga nanonood po dyan, kung kayo ay nakaka-relate sa kwentong ito, dyan lang kayo at tingnan nyo kung eto ba ay swak sa kwento ng buhay din po ninyo at kung talagang dapat bang ipagpatuloy ang paglalaro ng online games. Actually, partner, yung online games, meron naman yung purely games. Pero meron naman, partner, na talagang sugal na. Sugal talaga, yung meron partner, na talagang pera na ilalabas, na ipapanalo, na tatalo. So, yun. Sige. Pero, partner, eto, kausapin muna natin si Ronel. Ano? Ito yung inireklamo ni Carla. Magandang hapon sa iyo, Ronel. Magandang hapon din. Okay, Ronel. Kumusta ka ngayon? Okay naman po. Nagtatrabaho po. Nagtatrabaho ka ngayon. So, at this time, hindi ka naglalaro ng online games? Wala na po kasi linawin na po ng asawa ko yung Gcash. Kasi sa Gcash lang po naglalaro. So hindi ka na naglalaro ngayon?
Apo, hindi na po. Tagal na mga 2 weeks na po. Mahigit. Okay, so good for you, ano? Pero may pinabot na reklamo si Carla dito sa amin. Ano yung masasabi mo patungkol dito, Ronel? Ito po kasi, yung problema po namin, napakalit na bagay lang naman po. Di ko nga po alam bakit kumantong pa sa barangay. Ang pwede mo kami mag-usap ng kanilang. Ngayon, sabi niya na nalulungo sa pero halagang 100 pesos, 100 pesos lang po yun. Minsan 70 pesos. Pag nanalo ko, nabibigay ko sa kanya. Ngayon, tinanggal niya sa akin. Ngayon, sabi niya ng gabi, lumayas ka na. Di umalis ako. Pero sinabi ko, mag-i-stay ako sa trabaho. Ngayon, ang dinarangay niya ako, inabanto na oras sila. Sabi ko, kung inabanto na ako pamilya ko, hindi na po ako makikita. Bakit? Nakusap na po ako nakaharap ako sa barangay. So, nag-abanto na. Hindi lang po inabanto na pamilya ko. Ronel, nababanggit mo na napakaliit lang na bagay itong problema ninyo. Bakit? Paano mo nasabi na napakaliit at paano mo naman nasasabi na malaki na yung naging problema? I mean po na maliit. Yung baga, dapat kami mag-asawa. Kaya naman po namin tutasin yun eh. Yung baga, pinalaki mo ito eh. Ikinalot mo ito eh. Dapat kami dalawa nag-usap kasi problema ng dalawa mag-asawa. Hindi ko siya sinasaktan. Wala naman ako ibang dito. Sige, alak. Yun lang. Mobile learning. Sana kung sinasaktan ko siya, hindi naman eh. Saka yung lahat naman sa audio, nag-enjoy sa kanya. Hindi lang, itong mga nakaraan talaga, tagang wala ako na sahod kasi puro sa utang. Okay, so masasabi mo, Ronel, na ang pinaka-reason lang ng problema ninyo at pagkakaiwalay ninyo ay dahil lang sa online games. Aside of that, wala nang problema? Wala naman na po, wala na. Okay, so totoo ba, gaano katotoo na iniwan mo yung mag-iina mo? Mag-iisang buwan na? Ano po? Gaano katotoo na iniwan mo yung mag-iina mo, mag-iisang buwan nang nakalipas? Hindi ko po sila iniwan. Nag-stay in po ako sa trabaho. So hindi mo sila iniwan? Iniwan ko po sila. Hindi nga po ako magpapakita sa barangay pa at hindi na nila ako nakikita. Hindi ko po sila iniwan. So ngayon saan ka nag-stay? Dito po sa Caloocan. Kasi tracking po yun eh. Bali, stay kami 1 week. So yung Sabado o kung hindi, linggo. Okay. So nakastay in ka dyan sa pinagtatrabahuhan mo sa loob ng 1 linggo. So after a week, umuwi ka? Or lumalabas? Dapat po sana uuwi kasi hindi na po pinauwi. Kasi nga, bukod po sa may utang po kami at nagagayat na raw po sa akin. Sabi ko na raw po umuwi at baka mapatay nga raw po ako. Hindi na po uuwi, hindi natakot din ako. Okay, pero may communication kayo ng asawa mo? Meron po. Facebook. May number na tawagan, teteksto naman po siya. Okay, so may communication kayo through Facebook? Isa pa po pala. Sabi niya ng bababae ako. Wala po siyang pruweba. Ako po, hindi po ng bababae. Ito, ikinakagalit niya rin sa akin. Kasi po yun. Okay, so ang communication nyo ng asawa mo ay through Facebook. Ngayon, naibanggit mo ba sa kanya na talagang hindi ka naman umalis or lumayas, hindi mo naman sila iniwan kung hindi ka ay nagtatrabaho? Apo. Di lang kami nagkaintindihan nung gabi niyo kasi nga, sa sobrang galit niya, siyempre ako, pag sinabi ako lumayas ako, aalis talaga ako. Alam naman yun eh. Ako may akong salita. Kapag pinaalis mo, aalis talaga ako. Pinapaalis ako eh. Okay, so isa ka palang Ronel na masinunod or masunurin ka sa lahat ng mga sinasabi ng asawa mo. Pag sinabing umalis ka. Pag sinabing lumayas ka. Ayoko na po kasing ayoko po kasing yung galit niya. Ayoko sabay. Kasi kung sasabay ko ba magkasakit na kami, iniiwasan ko po. Okay, dyan ka muna, Ronel, at nasa kabilang linya na itong si Carla. Carla, magandang hapon. Magandang hapon po. Okay, so nauna na namin na nakausap itong si Ronel patungkol sa reklamo mo, So, sabi ni Ronel, hindi naman daw kayo nilayasan, kundi siya ay nagtatrabaho at stay in doon. Opo. Hindi po siya nagsabi na stay in po siya, kusa po siyang umalis dito sa bahay na wala pong sinabi kahit ano. Bakit binabanggit ni Ronel na pinalayas mo daw siya? Kailan po, umaga po siya, wala nga po siyang sinabi, umaga, diretso siya alis, wala pong sinabi kahit ano. Okay, balikan natin si Ronel, Isang tanong pa lang, medyo pumalya na itong si Ronel. Ronel! Yes po. Sabi mo, pinalayas ka ng asawa mo, hindi ka naman daw nagpaalam at hindi ka naman sinabihang lumayas ka. Sinabihan po ako yan, ang pag-aasabi sa inyan, kung gusto mo umalis ka,
Ayun sabi niya sa akin, hindi na po alis yung hindi niya sinabi. Kasi ayoko nga yung galit niya. Ayoko sabayan. Ay, baka dahil galit lang sa'yo itong asawa mo, kaya nakapagbitaw ng ganong salita. Pero ikaw naman, sineryoso mo. Tapos nung umalis ako, ilang banda na sila iwan. Hindi ko sila iwan. Tapos nagtatrabaho ako. Yun nga lang, ngayon lang ako napadala na araw Sabado kasi nga bagong apply ako lang sa akin. Kaya kung Sabado makapagpadala na ako. Okay, balikan ko muna si Carla. Ano, dyan ka muna, Ronel. Carla, sa nakalipas na mga buwan, nagkaroon ba kayo ng pagkakataon na mag-usap muli nitong si Ronel? Kumusta yung relasyon ninyong dalawa? Okay naman po. Ang ano lang po talaga sa kanya, ma'am, parang ano po siya talaga sa kakalaro niya. Tapos, minsan po kahit sa pagkain na lang itataya pa si scatter, imbes na ipambili na lang ng pagkain ng bata. Yung po nagiging problema ko po sa kanya eh. Okay. Ang problema mo talaga dito ay talagang nalulong sa pagsusugal online. Opo, gano'n nga po. Tapos po, nung ginawa ko talaga yung SIM card, kinaumagahan, pag sabi ko kunin ko na yung bata, diretso po talaga siya alis. Wala pong sinabing, nag-stay-in ako ganito, ganyan. Wala po, kasi wala po akong cellphone, ma'am. Nakiki-inline lang ako. Ayun. Okay. Carla, matanong ko lang sa isang araw ba gaano kadalas na naglalaro itong asawa mo itong online games? Pag nagsahod po siya, tataya po siya ng 100. Minsan ganun po yan. Pag may pera po siya daw nakabali, magtataya na naman po siya. Hindi na ipambili na lang po ba ng pagkain? Okay. So, pero kinausap mo ba siya, ma'am, na itigil na itong paglalaro niya ng online games imbis na yung 100 pesos ay ibilin na lang ng pagkain ninyo? Maiisip niya naman po yun, ma'am, kasi sabi ko, dahan-dahanan niya na lang alam po. Hindi ko ka po sinabi na itigil. Dahan-dahanan lang. Kaso po, nung kinuha ko SIM card, bigla po siyang alis. Okay. Pero anong sabi niya, ma'am, sa'yo? Pag sa tuwing na pinagsasabihan mo siya na itigil na ang paglalaro ng online games? Opo, titigilan niya na. Pero maya-maya po, gano'n na naman. Okay. Carla, Nakikinig naman po sa una. Carla, kasi binabanggit ni Ronel na tinigil niya na daw itong paglalaro ng online games at nasa trabaho siya ngayon. Kasi po nasa akin na yung nasa akin na po kasi yung SIM card ko na pinaglalaroan niya. Kaya po wala na po siyang paglalaroan po talaga ngayon. As in ngayon na nakuha ko na po yung SIM card. Okay, sa ginawa mo yan, Carla, the best, okay naman yung hakbang na ginawa mo para matigil yung paglalaro nitong si Ronel. Pero kung talagang si Ronel ay ipapatuloy niya yan na paglalaro ng online games, maraming paraan. Pero dahil galing na mismo sa kanya na itinigil niya na, pwede bang bigyan mo ng pangalawang pagkakataon? Pwede naman po, basta po talaga kung baguhin niya ng sarili niya. Okay po, sige po. Ayun! Problema. Tanungin natin si Ronel. Ronel! Alam po. Okay, Ronel, dahil ang punot dulo ng pag-aaway nyo nitong si Carla ay dahil sa paglalaro mo ng online games, hindi mo na uulitin ba yung paglalaro ng online games at aayusin mo yung pagsasama nyo ni Carla? Opo. Parang iniwasan na po yan. Parang hindi na po naglalaro. Ayun. So... Ang totoo po yan okay naman na po nag-isap naman na po okay. Sabi ko, bigyan ko pa ng pagkakataon. Pag mag-video ako sa'yo para magsama ulit tayo. Ayun sabi ko, baga yung makaulit ako, hindi ko sinabi na mag-iwala na tayo. Hindi naman walang sinabi ko. Okay. Ganito Ronel, dahil ilang araw na din kayong hindi nagsasama nitong si Carla, na-miss mo ba itong si Carla at yung mga anak mo? Opo, sobra po. Sila po lahat. Gusto ko po silang mayakap. Kasi gusto ko lang po maramdaman ulit yung pagmamahal na sa akin. Lambing sin naman siya, nawawala rin yung pagmamahal na sa akin. Dahil lambing, pag-aalaga, di kaya dati. Ayun. Pag ako niyan, kasi lang tao. Pag galit siyang idadabog. Pag lang. So lang yung iba yung dati, yung hindi naman siya, pareho rin bata. Okay lang, mahalin mo, lambingin mo, alaga mo. Hindi, paano naman ako, di ba? Okay. Balikan natin si Carla. Diyan ka muna, Ronel, Carla, napakinggan mo si Ronel. Namimiss ka na daw niya at yung mga anak ninyo. Opo, narinig ko po.
Oh, ikaw ba, namimiss mo din itong asawa mo? O, para na lang po sa mga bata. Uy, para sa mga bata. Parang sinasabi mo na ikaw ay hindi mo na namimiss itong si Ronel. Ayun nga po, lagi siyang ganyan. Dapat, ipatan niya yung dati. Yung talagang, para magka-ayos kami. Oo. Kunting pagkakaano, kahit sa akin. Alam mo, ako nalat ng mali. Alam ko na doon tama, kahit nagpa-air ko sa trabaho na, alam ko nahirap siya mag-alaga ng bata. Ang pinagpapagod din ako, yung baga, kunting alaga lang din ako sa akin, hindi naman yung project. O yung hindi ko na sinabi na, pala mo niya sila o ano siya, ganit sinasabi niya. Unang-una, kasi pag natatawag sa cellphone, kasi ako bumili ako may-ari. Una, mas may karapatan ako. Kasi minsan ako may bili cellphone ko, kasi sabi ko, akin yan. Sabi niya, hinihingil na, wala akong hinihingil, hindi ako hinihingil. Okay. Ronel, ganito Ronel, tutulungan ka namin, kasi, Carla, mabuti naman yung hangarin ni Ronel dahil ang gusto niya lang naman magtrabaho doon at siguro nagbigay naman ng leksyon sa kanya itong paglalaro niya ng online games at ngayon nagsasabi siya na nanamiss na kayo. So ngayon, Carla, ang tanong ko sa'yo, mahal mo pa ba itong si Ronel? Opo. Mahal naman pala. Alam mo, Carla, maswerte ka pa dahil yung iba nga dyan babae, namumroblema sa kanilang asawa dahil sugarol na babaero pa. Marami pang bisyo. Itong si Ronel, naglalaro lang naman ng online game siguro out of curiosity dahil nauuso ngayon, talagang sumubok siya. Pero dahil nakita niya na hindi maganda yung naging epekto, naging resulta sa pamilya, itinigil niya na din sa tulong mo. Ngayon, dahil sabi mo, Carla, mahal mo din itong si Ronel, ano pa yung hinihintay natin? Ano ba yung gusto mong sabihin kay Ronel? Kailangan mo pa ba si Ronel? Oo o hindi? Opo. Yun. Kailangan mo pala si Ronel. Meaning to say, mahal mo pa siya, magpatawaran na kayo. Wala naman siyang nagawa sa akin eh. Wala naman siyang nagawa mali sa akin eh. Ako lang naman eh. Okay? Ronel, suyuin mo na itong si Carla. Go ahead. Babe. Ano ba yung tawagan nyo? Babe. Babe daw. Babe po. Babe. Babe. Baby. Iba na yan. Iba na yan, partner. Iba na ba? Sige. Ronel, tawagin mo itong si Babe. Go. Babe. Babe. Sumagot ka, babe. Hello po. Kinikilig na partner. Sige. Hello, babe. Hello, babe. Sumagot ka nga, babe. Carla, sumagot ka, babe. Hello, babe. Ba yun? Susunod, kung magkakaroon tayong problema sa atin, sana wala nang baranggayan. Kasi alam mo naman na isang pag-aambali ko pag ako nakulong, hindi wala na. Tapos na, paano na kayo? Alam ko naman nagugutom kayo kasi wala akong nabibigay. Sige, ganito, makinig ka. Makinig ka kasi muna. Pag nagagalit kasi ako, ba't ba kasi hindi mo maintindihan? Na-stress ako, depressed ako, may anxiety pa ako. Ba't kasi hindi mo maintindihan yon? Naintindihan ko yun. Ang hindi ko lang talagang magusto yung sinabi mo na inaangatan mo pa ako na ako pag nagalit. Automatically, mamaya okay na. Ito ang mas mataas ang pride. Hindi ako. Kasi kung ako mas mataas ang pride, bakit pa ako aalis? Ito, ayaw ko sinasabi mo na. Kung tingnan mo na sa'yo, umalis ka na. Sustenta mo na ng bata. Sino ba matutuwa ang tao nyo? Di ba wala? Kaya kung umalis ka, sinabi ko nga gano'n. Alam mo naman, nadagdamin din ako. Pag nasakpan ako, alam mo, isang salita rin pag umalis, aalis talaga ako. Oy, wait lang. Itigil yan. Wait lang, Ronel. Wala naman ng ano. Ronel! Ano ba? Medyo may narinig lang ako na medyo kailangan nating diinan, kasi sabi mo, pag ikaw ay pinapagalitan or pinagsasabihan, ay nagagalit ka. Ayaw mong pinagsasabihan. At kung ano yung sinabi sa'yo... Hindi ko po magustuhan yung sinasabi. Kapag sinabi niya, umalis ka talaga kasi ako po. Pag sinabi yung alis po talaga ako. Hindi po ako na siya ay masunurin, partner. Hindi. Ganito, Ronel, etong asawa mong si Carla ay kakapanganak lang, tama? Yung February 1 po.
Tama! Ng February 1. Oy, tama nga, nang pagkakapanganak pa lang. Opo, tama. Okay. So, nababanggit ni Carla na meron siyang depression na nararamdaman, anxiety, ito ay dala ng kanyang postpartum. Tama ba ako, Carla? Yan yung nararamdaman mo? Okay. So, ikaw naman, Ronel, dapat sa mga panahon na ito, ay dapat ikaw yung nag-iintindi sa asawa mo. Opo. Nilalambing ko naman po siya. Minaharot ko po siya. Pag ako hindi niya kaya malambing. Minsan pag naya po sa inyo, nagagalit pa. Kaya nga, Ronel, ganito, Ronel, kasi kaya kayo nagmahalan Kaya nga kayo nagmahalan nitong si Carla dahil dati siyang malambing, dati kang inaasikaso. Ngayon nga may pinagdadaanan yung asawa mo, kaya ikaw dapat yung nag-iintindi sa kanya. Opo. Yun naman pala. So ngayon, dahil nagkaroon na kayo ng pagkakaintindihan, nabanggit ni Carla na mahal ka pa niya, kailangan ka niya, ikaw naman nabanggit mo na mahal mo din itong si Carla. Opo, sobra. Wala na po akong ibang namahanap. Talagang sorti po sa kanya. Kasi maalaga po tayo sa mga bata. Kasi wala lang pag-aalaga niya sa akin. Yun naman pala. Mahal na mahal mo pala sobra itong si Carla. So ano pa dito ang pinag-uusapan natin? Magkabalikan na kayo, lovemaking na ulit. Ano pa naman? Sige, Carla, kailan mo gustong umuwi itong si Ronel? Bibigyan ko pa po siya na kasi sabi niya kapasok niya pa lang po. Siguro mga 2 weeks kung makakauwi siya. Ronel, 2 weeks. Kaya mo bang umuwi after 2 weeks? Gusto ko po, pag nabayaran ko po lahat ng utang doon, tapos lumipat na lang po kami ng bahay para magsama ko ang bago. Ayun po gusto ko. Yung iniintindi mo ngayon yung utang? Opo. Lahat na po ng utang. Budget po namin ngayon. Ayun po. Okay, so naiintindihan mo naman, Carla, yung sitwasyon ng asawa mo? Opo. Ayun. So, maghihintay ka na umuwi itong si Ronel? Magpapadala po sa inyo pang budget. Papadala ako. Ayun. Magsasahod kang mamaya, Ronel? Hindi po. Babali po. Ay, magbabali. Very good yan na desisyon, dahil nakikita namin na talagang responsable kang asawa at tatay. Opo. So, kailan ka uuwi? Pag wala na po, pag nabayaran ko na po lahat ng mga utang po dyan. Ay, grabe. Kasi po, hindi po, kasi sabi nga po sa inyo ko, galit nga po yung mga tao at baka mapatay ako. Kasi sino po gusto mapatay? Wala naman po. Kaya gusto ko muna mabayaran lahat, so papadala ko sa kanya. Baka mapatay ka? Matapos po yung utang. Wait lang, sino yung papatay sa'yo? Pag hindi ka nakabayad ng utang? Sa tindahan po. Ay, hindi. Ganito, Ronel, tuturuan naman kita ng diskarte dyan, Siguro naman, pwede mo naman kausapin yung nautangan mo na babalik ka din naman sa trabaho. Uuwi ka lang dahil bibisitahin mo at gusto mong makita yung pamilya mo. Opo. Kasi po malayo po kasi yung garahe po kung maglalaan ako, napakalayo po. Sige. Kayo na lang bahala mag-usap ng asawa mong si Carla, Ang pinaka-importante ngayon ay okay na kayo. Opo, wala naman po ang problema kasi nag-iisap naman po kami. Okay. Sige, partner. Sige. Sir, kung meron ka rin na natutunan sa pag-online games, ano po yun, sir? Yun po. Yung una talaga, mahinggan nyo talaga. Kung baga sa akin, hindi naman po talaga padali na lulong. O kaya 100, 200. Kasi pag natatalo na ako, umiwas na ako. Pero kung sa iba kasi, pag naglalaro, hanggat may pera, inuubos, mga sahod. Ako hindi naman po gano'n. Pero ngayon ang natutunan ko talaga, walang mapapala sa paglalaro ng skata o pagsusugal. Tama. At partner, nakikita ko naman kay Ronel na willing naman siyang itigil itong paglalaro ng online games para makapiling niya na ang kanyang pamilya. Tama yan, partner. Ronel, meron kang mensahe dito kay Carla. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Sabihin mo na. Ronel! Ano po? Ano yung gusto mong sabihin sa asawa mo? Opo, lagi ko ba sa niya binabanggit na pasensya na, sorry, na nagkamali ako sa kanya, o lagi yung pabigat, na lagi ko siyang naiwanan ng problema, pero hindi na mauulit yun, tapos ko lang yung problema namin sa utang. Ayun, hindi na maulit. Dating lambing niya.
Pumalik. Okay, so hindi na maulit yung pagkakasala mo, Ronel, ano? Kailan ka balas na nag-I love you dito kay Carla? Babe, I love you, babe. Miss ko na yung mga bata. Yun, umabol. Carla, sagot mo. Hindi ko po maintindihan masyado eh. Okay, sabi niya, miss na miss niya na daw yung mga bata at I love you, babe. Sana all. Sana all. Sa'yo nga yun, para sa'yo yun. Para sa'yo yun, Carla. Ano rin yung sagot mo kay Ronel sa I love you niya? I love you too. Yun! Ano da, sabi ni Ronel? Sarap, itangis. Sarap. Sana hindi lang sa ganito siya mag-I love you. Sana yung magkaharap kami. Ano daw? Sana hindi lang I love you, sana magkasama kayo. Apo. Kaya nga, Ronel, nakasalalay sa'yo ang inyong pagsasama at nakadepende din sa'yo kung kailan yon. Kaya pwede kang umuwi anytime. Naghihintay lang si Carla. Ano po? May kanta niya, naghihintay lang yung... Magkikita naman po kami. Kasabihin na po tayo. Yung ano ni Carla? Naghihintay pa rin sa'yo. Anyway, kami ay kinikilig sa inyo, Ronel at Carla. Carla! Ano ba yung team song nyo ni Ronel? Ano po, perfect. Oy! Sige nga, duet nga kayo. Kantayin nyo nga yung team song nyo. Siya lang po na kanta nun eh. Okay. Ronel, gusto ni Carla na kantan mo siya ng inyong team song na perfect. Sige, go! I found a love for me. I just dive right on my knees. I found a girl beautiful and sweet. And now I need you are the someone waiting for me. Yeah! Carla, kantayin mo naman yung ibang linya. Nasarapan na. Time, darling, this gives me slow. If I feel right, and when your eyes show mine. May nanalo na, Carla, ang iyo namang linya. Carla, baby, I go! Nasarapan na si Ronel. Anyway, kami ay natutuwa sa inyo, Ronel at Carla, dahil okay na ba? Maayos na kayong dalawa? Apo. Kami po. Okay, ano yung masasabi mo ngayon na Ronel, dahil tumugon kayo sa aming tawag, nakausap mo itong si Carla, ano yung masasabi mo ngayon? Ito po, papatunayan ko lang po sa mga nagsabi na iniwan ko asawa ko. Hindi ko po iniwan talaga sila. Ako po yung nagtrabaho at nag-stay talaga. Hindi lang kami nagkaintindihan o nagkaunawaan sa mga... Kung yung sinabi ko na hindi nyo naintindihan, siguro sa pagkakamali ko na rin. Ayun! So, papatunayan ni Ronel sa mga nakakalam na hindi niya talaga iniwan ang kanyang pamilya. O, ikaw naman, Carla, ano yung masasabi mo ngayon? Sana po, gawin niya na po yung tama. Tapos, tuparin niya na po yung sinasabi niyang magbabago na po siya. Ayun. So, there's always a second chance. Yun. Para kay Carla. Sa hinahaba ng pag-aaway, isipin na pa rin natin yung mga anak. Dahil sila yung labis na maapektuhan itong pag-aaway. So, ano yung masasabi mo ngayon, Carla, na itong problema ninyong mag-asawa ay idinulog mo dito sa aming programa? Salamat po sa inyo kasi po nalinawan na rin po kami kung nasaan po ba talaga siya o kung ano yung ginawa niya. Kasi po dito, inaantay po talaga namin po siya na makita na okay na po siya. Yun. So, ang pinaka-importante ngayon, Carla, maayos na kayong dalawa ni Ronel at syempre, umaasa kami na pag-uwi ni Ronel ay mas magiging masaya pa ang inyong pagsasama kasama ang inyong dalawang anak. 4 po. Ay, 4 pala. Naka-4 na, partner. Naka-4 na pala kayo. Pero,
Ano? Naka-implant lang po siya, naka-implant. Dati po, hindi nilalambing. Lambingin ko mukha mo eh. Naging inarte. Ikaw pala, Ronel. Kamukha mo pala itong mga anak mo. O, sige na. Inaasikasa po eh. Oo. Alam mo, partner, ang nakikita ko sa kanila, kulang talaga ng lambing. Or umahanap ng lambing itong si Ronel. Namimiss niya yung paglalambing nitong si Carla. Yun. Okay. Pero syempre si Carla may masundan pinagdadaanan, partner, bagong panganak. Naka-implant na po yan. Naka-implant na, hindi na masusundan. Opo, tama na po. Naka-implant po ako. Okay, bago namin kayo bitawan, sabay nga kayong mag-I love you sa isa't isa. I love you. Love you. Yeah! Alright, mga ka-aksyon, yan po, hindi na natin ito itatawag pa sa ating mga abogado, partner. Dahil dito palang, partner, nagkasundo na yung mag-asawa. Yun. Mabuhay kayo, Ronel at Carla. Humayo kayo at huwag nang magpakarami dahil naka-implant na. Yun. Maraming salamat. At yan ang mga natungayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan. Ang idol nating congressman, marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa.